Ayan guys, bali may i-share ako sa inyo guys, sa tira nating palamig. 'Di ba karaniwan sa atin kapag may tirang palamig, ayan, pinamimigay na sa mga bata. Pero minsan is ginagawa nating ice candy, 'di ba? Kasi kahit matigas siya, dahil mura lang, nabibili siya ng mga bata kasi masarap din naman. Ayan, ginagawa ko siyang ice candy or minsan is pinamimigay ko na sa mga bata. Kapag ginawa ko siyang ice candy, 1.5 by 10, 3 piso. Pero ngayong gabi guys, is hindi ko siya gagawing ice candy at hindi ko rin siya naipamigay dahil medyo nakaligtaan ko siya. Kaya nga 11:30 PM na, buti nga lang napansin ko pa. Ayan, bali ngayong araw is gagawin ko siyang yellow. Para bukas, pwede natin siyang magamit na pang palamig sa timpla natin uli bukas. Kasi sayang naman kung hindi natin magagamit. Kaya ngayon is gagawin ko siyang pang yelo. Saka na uli yung ice candy. Mas kita sana tayo sa ice candy. Kaya lang yun nga, alanganing oras na. Ayan guys, yan na yung nagawa ko, o diba? Kung ginawa ko pang ice candy yan, siguro makakagawa pa ako ng 20 pieces. Di malaki-laki din yun, 60 pesos din, diba? Kaya lang dahil alanganing oras na nga, ginawa ko na lang siyang yellow para pampalamig natin bukas. Tapos yung dalawa, pinaliit ko lang kasi try kong ibenta sa mga bata ng 5 pesos. Sigurado ako mabibili yan kasi kahit matigas, masarap naman yan. At saka wala lang, tuwang-tuwa yung mga bata sa kasi pag ganyan, di ba? Kaya dahil hindi natin siya nagawang ice candy, ginawa natin siyang yellow, o di ba? Ayan, ibig sabihin hindi lang ice candy yung pwede nating magawa sa tira nating palamig. Pwede natin siyang gawing yellow para pang palamig uli kinaumagahan. Okay lang naman yan dahil masarap pa rin.